What? What? Ayan. Fork na lang. Fork. Fork, fork. What? Ayan. So, ayan. Itsura niya nagiging almost white na siya. So at this stage, add na po natin one at a time yung ating egg. Change muna natin siya into roast bit. Then sa paglagay ng egg, huwag niyo siyang i-diretso sa inyong mixing bowl kasi para hindi mahalo yung saglit lang po Comment. Kinuwi itong yung mahal. Wait lang. Sorry po. Hindi ko ma... Bloopers. Maalat kayo? Wait, ito ako. Bakit ko ba ito? Kasi unfortunately, ang ate ko nag-a-assist sa akin ngayon ang kinuha instead na fresh egg ay ang aking ginawang salted egg.